Yan, no? Napakaganda ng umaga. Sikat ng araw, guys. Ay, good morning sa inyo. Oh. Aduh mama, ada cewek baju hitam bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Ay, good morning. Good morning. Guys, pasok na naman tayo. Update lang tayo guys. Sisimula na tayo. Kaya ayan, prepare tayo ng ating almusal bago pumasok. Ayan, big love shoutout sa ating lahat ng mga supporter ko dyan guys. Pasensya na. Wala tayong ang iyong lingkod, Brown Waray TV, pang umaga ang pasok. Genji. Ayan guys, update lang ako sa inyo. Nunda ako ng short video. Buhay ko. Bye. You know. Update lang tayo sa ating channel. Wala ring live dahil umaga. Tatapos tayo dahil papasok na naman tayo guys. Ayan. Ang ating almusal. Ayan. Pinapay. Coffee. Ayan. Nasubrahan sa ganda siguro ng boses ng beat ko, nasira. Lintik. Ayan, napakasarap ng kape. Kape kayo guys. Tsaka ito, masarap tong luto ni Chester. Bumili ako. Masarap po. Tsa, nandito na yung imong pan lang. Kaya by Jonathan, shout out by. Pasensya na ba ya? Team Rizal, yan, kay Ma'am Alvis. Maraming salamat. Padi, paparang pasensya na. Wala tayong live. Ayan, sa mga na-monetize dyan, congrats sa inyo ha. Kay Kabisdak at saka kay Insan.